11 anyos na batang sakay ng bisikleta patay matapos masalpok ng motorsiklo sa Dagupan City. Tutukan sa report. Sa kuha ng amateur video, makikita ang batang ito na duguan at nakahandusay sa New de Venecia Highway sa Dagupan City. Ayon sa nakakuha ng video na hindi na humarap sa kamera, matindi raw ang tinamong sugat ng biktima sa bahaging ulo. Pero kaninang madaling araw, binawian na ng buhay ang 11 anyos na biktimang si Adrian Cayabyab, residente ng Barangay Bunuan, Giset. Bakit kasi yung bata pa pinag-atid? Ngayon, wala na yung apo ko, hindi na may babalik yung buhay niya. Sakit-sakit. Sakit-sakit. Buti pa ako na lang yung nawala. Kwento ng lola ni Adrian, sakay ng bisikleta ang biktima at inihatid lang sa kabilang barangay ang kalaro ng masalpok ng motorsiklo. Ayon sa investigasyon ng pulisya, posibleng hindi napansin ng driver ng motorsiklo ang bata dahil walang ilaw ang bisikleta noong gabing mangyari ang aksidente. Sugatan din ng driver ng motorsiklo. Habang nandun sila sa may New de Venecia, may paparating na tricycle mula sa likuran, then nasalpok sila sa likod. Itong biktima natin is 11 years old, may kasama siyang 14 years old. Doble ang pagdadalamhati ng pamilya ng biktima dahil kalilibing lang din kahapon ng lolo ng bata. Hindi na raw sila magsasampa ng kaso sa driver ng motorsiklo. Bayaran yung bill sa ospital, tapos yung living, tapos yung service, yung pagkukunan sa kanya, yun, mabayaran niya lahat. Yun lang. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na makuhanan ng pahayag ang driver ng motorsiklo kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio. Balitang Amyanan.